Bungo TV. Hello, magandang araw mga kamubayan. Meron lang tayong tatalakayin ngayon, ano. Ito concern ng isa nating viewer. Si Ma'am Anlisa Aines ba to? Aines siguro to, ano. Aines Marimla. So, nabigla ako, nag-message siya sa akin. Ang sabi niya, Sir Bunga, isa ako sa mga subscribers, not a followers. Gusto po sana tanong sa inyo kung Malate po kayo located. Sabi niya, tapos may binigay siyang address. Ang di ko naman magets bakit niya tinanong. So tinanong ko, bakit ma'am? Hindi po ako sa Malate, bakit ma'am? Sabi niya, may binili kasi po ako ng shoes sa online. Binigay ko ang complete info ko at ang size na gusto ko. Pagdating sa akin, sobrang laki ng shoes na pinadala. Yan po yung address na binigay nila kung saan ko na ipadala ang shoes. Bayad po siya na COD. Pinababalik sa akin ang sapatos, kaso lang deduct daw nila ang 400 pabalik sa akin ng pera kasi ask ako ng refund. Sabi ko, ano may tutulong ko sa'yo? Sabi ko ganun. Nasa JNT ako kahapon para sana isoli, kaso walang phone number ang supplier at hindi daw ma-i-deliver ng courier, which is I agree naman po. Nag-email ulit ako sa supplier, wala silang maibigay, para yatang na-scam ako. Pakibigyan na aware ang mga tao sa company, send ko ang name ng supplier. So ito yung Newy Shop. Newy Shop po yung ano, yung kanyang pinagbilhan. Ayan, Newy Shop. Ito yung mga, minsan may mga nagbebenta ng ganito. Yan. So kapag pinindot ko itong mga ano, ito yung attachment nung sinend niya eh. Ito yung mga comments. I bought the shoes that says it leather and the sole is round. But when I received it, it is pointed. I emailed them but up to now no response. My request of refund. Scammers. Anyone there about this? Parang marami na naloko to eh. So nagbababala. Ang gusto niyo mangyari, maging aware kayo na baka ma-encounter nyo to sa Facebook. Itong ano to? Newy Shopping Mall sa Facebook. Di nag-uusap kami. Dalawang address doon binigay, pero please ensure, ito yung sinend eh. Parang hindi ano yung address na binibigay. Ito yun, no? I'm sorry kung medyo nagugula kasi ano lang eh, kinconcern lang sa akin ito nung isang viewer natin eh. May binibigay siyang address kung saan ipapadala. Kaya lang, wala namang nilalagay na ano, na tawag doon? Walang nilalagay na contact number at kaninong tao address. Parang ganyan lang oh. 'Di ba? Parang halimbawa kung successful niya man na maipadala dito, anong assurance niya na babalikan siya? 'Di ba? Actually, to be honest, na biktima na ako nito eh. Dito tayo lipat sa mga Facebook page ha. Dito sa ano, may makikita kayo mga kababayan na minsan nag-a-advertise sa Facebook, may mag-pop up sa ano nyo. Ang nangyari naman sa akin mga kababayan, nagbabrowse ako, halimbawa yan, nagbabrowse ako to si Ma'am Donna. Yan, di ba may mga nakita ako dyan, may makikita ka dyan minsan na advertisement eh, na binibenta eh. Hindi ko alam kung
Ba't parang wala dito naman? Yan o yung mga I'm not saying na ano ha, I'm not saying na scam tong ganito. Meron kasing minsan mga sponsored page, halimbawa katulad nito, na magsisend ka lang na message, bibili ka, COD nga naman, oo COD. Ang nangyari kasi dun sa amin, bumili kami nung, kalimutan ko na ba binili ng asawa ko nun, worth 1,000 plus siya eh. Tapos nung makikita namin sa Shopee, 98 pesos lang. Parang naloko kami. O naloko talaga kami. Hanap nga tayo. Ito okay naman to, Citibank eh. Yung mga ganito basta mga ganire, 'di ba? Parang through Facebook ka tapos hindi pala ganito. I'm so sorry ako magulo ako kasi on the spot kung kinokomentan to eh. May mga advertisement dyan, halimbawa, may binibenta silang produkto, tapos pag kinlik mo, hindi mo sila makakausap through Messenger. Ire-redirect ka sa sa website. Sa isang wala akong makita ngayon eh. So, pero nakikita ko sa sa Facebook madalas. If you know what I mean, babalik ko na doon sa kay ate kanina. Kasi dito sa kinumplain ni Ma'am Andy sa Ains Marmila, doon sa sinasabi niya na itong Newy Shopping Mall eh. Nire-redirect ka nito sa correct me if I'm wrong, ako nanonood ka sa akin, Ma'am, ngayon? Ma'am, anong pangalan mo? Anlisa. Paki-comment nga kung ito ay nire-redirect ka sa isang website. Kasi parang ganun yung naranasan ko dito mga kababayan eh. Nire-redirect ka sa isang website, tapos yun nga, parang pinapakita nila na ayan hindi mo sila makakausap through Messenger. Pero ito nakausap ni Ma'am through Messenger eh. Hindi ko alam kung paano nangyari. Yun kasing napag-bilhan namin dati nun, hindi sa Messenger, basta i-click mo lang doon, mag-fill up ka lang. Ito at least kahit papaano meron kang ipapakita na na tawag dito, na conversation nyo eh. Doon sa nangyari kasi sa amin, dinirect kami doon sa website, tapos mag-fill up ka lang doon ng address mo, tapos contact number mo, tapos darating na sa'yo agad, 'di ba? Tapos hindi namin alam na mas mura pa sa Shopee. Tapos pag ibabalik mo na, wala kang mahagilap kung sinong kukontakin. Ang tanging meron lang email address. Kapag ka ini-email mo naman, nagba-bounce yung yung email nila. So kung balak nyo mag online shopping tapos naakit kayo sa isang bagay, ang gawin nyo, tingnan nyo na lang sa Lazada or Shopee. Dihama kasi sa Lazada at Shopee, kahit pa paano, medyo madali kumpara sa ganito mag-refund ng mga bagay. Itong sinend ni Ma'am sa akin, may mga conversation pa nga eh. Ay, screenshot pala, sorry. Ayan suspected scam. May mga feedback kasi yung mga nabili. Ewan ko kung saan ba nakuha ni Ma'am tong na to. Your site and all the below names are scammer selling same lousy bad quality product to deceive buyer with their advertisement. They will come out with various name and various items again. Please be careful with what you see on social media, FB and many more sites. Ito yung mga Skirgy Mall, Daymai, Plus Sale, Limid, Geofold Store, Listratini, mzout.co. Maraming page na ganito na naranasan ko na talaga to. Mga kababayan, kung bibili kayo, ito smartwatch naman binili niya Just collected my smartwatch but I don't know how to do charging.
There is no instruction given on how to charge. In fairness naman kasi, may pinapadala naman talagang item. Kaya lang hindi mo alam kung legit ba yun o hindi, or talagang yung ni-request mong item, yun ang dadating sa'yo. Basta may maipadala lang sa'yo. Walang pakialam sa customer to mga to, basta kumita lang eh. I buy eyeglasses. They deliver, it's broken. And not the type of eyeglasses I order, di ba? I want to refund my money. I purchased 3 handheld electric sewer a week ago, last Friday 15 May 2020. I used one and I got jammed. Basically, it doesn't work at all. Please advise. Wala. Mahirap habulin. Lalo na kung ang binibigay sa'yo hahabol-habulin mo pa. Tingnan nga natin yung ano. Anong pangalan nitong ano na to? Newy Shopping Mall. Search ko nga sa Facebook to. Newy Shopping Mall. Newy Shopping Mall. Unang search ko palang lumabas oh. Do not buy from Newy Shopping Mall. It's a scam. Yun na agad ang lumabas. Pero hindi ko sila. Ito ba yun? Newy Shop ba yun? Oo, ito kung ano-ano nga mga binibenta. Beware, just look the online comments, fraudster. Mga kababayan, pag-ingatan nyo to. Marami oh, scammers. Do not buy anything from them. Diba? Marami silang nadedenggoy. Scammers. Ang dami nagko-comments oh. Lan, may mga nakikita ko nag-advertise yung ganyan. Mas the best mga kababayan, halimbawa kung naakit kayo sa binibenta nito, i-search nyo na lang sa Shopee. At kung bibili kayo sa Shopee, tingnan nyo yung ratings. Kung maganda na ba yung natanggap ng mga seller, ay mga buyer do sa in-order nila. Yun kasi ang magiging basihan mo na lang eh. 'Di ba? Pero kung talagang may pagkakataon kasi halimbawa ako, may hinahanap kasi akong toys. Nakita ko sa Shopee. Siya lang ang may bentang ganon. Tapos naghahanap ako ng feedback. Wala pang bumibili. So paano ko mapapatunayan na legit yung nagbebenta? Unang-una, pagka tiningnan mo yung page, baka may ibang bumili na sa kanya, ibang product niya, tingnan mo kung may rating. Kung maganda naman rating yon, sige, i-ano mo. Pero kung talagang gustong bilhin at siya lang ay nagbebenta noon, tapos wala pang bumibili kahit isa, magduda ka na syempre. Di bali na lang sana kung mayaman ka or kung yung binibili mo 100 pesos lang naman or ano, sige, pwede naman. Pero kung talagang excited ka at gusto mo talagang bumili nung produkto na siya lang yung nagbebenta sa Lazada or Shopee, lalo na kung sobrang mahal. Naalala nyo ba yung nag-viral na bumili ng PS5? Maganda yung ginawa ni Kuya dun eh. Saan ko nga ba napanood yun? Ito mga kababayan, panoorin natin itong video ano. Bali na dito I-full screen natin. po kami ngayon. Apparently, ang istorya nito, bumili si Kuya ng PS5. Gamer kasi yan mga kababayan. Hindi mo naman kasi sila masisi na maging excited sila sa PS5. Ako kasi hindi ko naging hilig yung mga video game na yan eh. Unang-una wala kasi akong pambili. So ito, si Kuya bumili ng PS5 online. So ang sabi niya, pina-COD niya. To be fair naman, yung sa seller pumayag naman na i-COD. So pag COD, cash on delivery. Pag din-deliver sa'yo, saka mo babayaran. Ganun po yun. So yun na, dumating na. Ang ganda naman ng presentation, nakikita naman natin, di ba? Ang ganda ng presentation
nung pina-COD sa kanya. Ngayon duda siya kasi nga daw magaan. Ngayon, hindi ko naman masisi doon sa ibang rider ano. Ang sabing gano'n nung ano, wag daw pabubuksan hangga't di binabayaran. Kasi ang usapan nila isesend yung GCash doon sa scammer pagka natanggap na yung PS5. Gusto kasing makita muna ni Kuya. Bago niya bayaran, gusto makita, ayaw nung seller. Kung hindi daw, ibabalik na lang daw kung ayaw bayaran muna. O bakit doon ka lang magdududa di ba? Ba't kailangan bayad muna bago bukas? Sa Shopee tsaka Lazada, naiintindihan ko naman yan kasi di ba pagka dinala sa'yo yung Shopee at pagka binuksan mo at mali yung hindi mo kasi pwede ibalik sa rider yon kasi kawawa naman yung rider. Pwedeng pagbintangan kasi na rider ang nagbukas nun, tapos basta alam nyo na all of that shit alam nyo na yung komplikasyon. Pero ito kasi COD COD-han, hindi galing Shopee to, hindi galing Lazada. Parang outside nila na pag-usapan yung bentahan. So panoorin natin. Matalino itong si Kuyang pumunta sila sa barangay. Doon nila bubuksan yung pina-COD na PS5. Bali, nandito po kami ngayon sa Barangay Paang Bundok. Nag-order kasi ako ng PS5 sa PS5 Marketplace. Then, Group yun offer siguro. sa amin, cash on delivery. Kaso si rider, ayaw niyang pabuksan yung yung seller, ayaw niyang pabuksan yung item. Gusto niya, bayaran ko muna ng GCash bago ko buksan. Sabi ko nga, siyempre, kailangan natin ng assurance na okay muna yung item bago tayo magbayad. Kaso nag-i-insist si seller na bayaran muna. Kaso naiipit si Sir Lalamove dahil siyempre, siya yung mapuputakan pagka nagkaroon ng problema. So, nandito kami ngayon sa barangay. I-open natin kung totoo nga na may PS5 kasi siyempre sa ngayon medyo kinakabahan kami dahil masyado siyang magaan Ayun, di ba? So sir, sige, buksan mo na. Gaya ng sabi nyo kanina, kung legit na PS5 to, babayaran nyo to pag nasira. Babayaran ko, 40,000 babayaran namin. Kaso problema, ayaw niyang pabuksan. Medyo suspicious ngayon, pinapabalik na lang ni seller kay rider sa Bulacan naman daw, pero pinick up sa Pililla, Rizal. So, sige sir, open mo na. Para pang tanod. Ito po, ang witness natin, ang tanod ng barangay. Wala si Kapitan Si Sir Rinaldo Dan Sr. Enrique Diaz. Enrique Diaz. Ang hindi ko maintindihan mga kababayan, ba't walang kapitan na naka-standby? Nakakabwisit kasi dito sa Pilipinas. Kumbaga, inelect sila para may maasahan yung mga tao na katulad na ganito. 'Di ba? Palibasa nasa pwesto na. Kaya banjing sa trabaho. Okay, sige sir, open natin. Sige. Alakan natin kung ano yan. Kala pagkain. Oo, Pagkain tayo. Ingat tayo sa mga scammer, nagdalat. Napo, Kawawa naman si Sir Lana mo, babalik pa ng Pililla. Oo. Kaso ang tanong kung dito na bayan lang sir, Antipolo lang sir. Antipolo. sa Antipolo Rizal pala. Pero malayo dito. Malayo pa rin yun sir. Pero pag nagda ka po, isa Hermosa. Pero buhay mag-drop ng ano sir. Buhay mag-drop ng video tayo. Sige. Sir, di ba may ano ka na ilang beses ka nang bili nito? Ano yung seal na sinasabi mo sir? Puro natin sa kanila. Actually, wala naman talaga sa seal. Sige, buksan mo. Ang ini-insist kasi ni seller may seal Pero ito lang yung parang seal Ayan lang yun. Pero hindi naman siya technically seal Yan lang siya. Wala, ano to? Yan. Walang problema naman kung totoong PS5 to. Edi, Babayaran na siya ako pag bumalik ako ron. Baka kung scammer siya, wala rin babayaran akong naman natin. babalikan. Kaso problema, sige, buksan natin siya. Ito po. Okay, medyo exciting yung PS5 Anawal may PS5. Sir, Sige. ano ba? Ayan, sige, open natin. Itong profile na yun. Mukhang mayaman si Kuya, Paano ko nasabing mayaman si Kuya? Mukhang high-end yung cellphone. Paano ko nasabing mukhang high-end yung cellphone? Wala po kasing yanig pagka kumukuha ng video Steady.
Isa. Ayun! Putang ina. Sige, sir. Nato, hindi ganito ang original. Sige, Ah, sir. sir. Kaya muna natin yung loob. Mayroon naman eh. Ito, monitor. Sige, sir. Buksan mo. Sir, magalat na ako dito sir ha. Sige. Wala problema. Ginagawa yun. Hindi ba? Ayun po ang PS5. Isa sa monitor. 40k na to. 40,000. Ito po. Yan. Tabo. 40,000 cash on delivery. Buti na lang, di ako nagbayad kaagad. Kung hindi, ang laman ay monitor. So, mag-ingat na Matalino si kuya ano na lang po tayo. bumibili. Salamat kay Sir Lalamove dahil 'Di ba? Actually, ang magiging abala na lang ni ni Lala Move diyan. Yung hindi siya nabayaran ng courier. Buti hindi siya 'di ba may mga cash on delivery na aabunuhan muna ni rider bago. Pero 40k pwede ba 'yon? So yun lang mga kababayan, maging maingat tayo sa pagbebenta online. Katulad ng sinasabi ko, ako din naman, hindi naman ako loco proof. Naluloko din kasi ako, pero hindi naman masama maloko minsan. Pero wag na lang sanang paulit-ulit. Kaya maging wais din Ang pinaka-safe talagang bilhan ng mga ganyan sa Shopee or Lazada. Bagamat may mga scammer din naman doon, pero di hamak na mas controlled yung transaction doon kumpara sa mga ganito. So yun lang ingat lang mga kababayan. Yun lang po, maraming salamat. Bye-bye. Bungo TV.